Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa Salatu Wa Ala Rasulillah Wa Ala Alihi Wa Ashabihi Ajma'in Wa Amma Ba'd Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Ta'ala Wa Barakatuh Mga minamahal na kapatid, ang tatalakay po natin ay tungkol sa mga katangian ng dakilang Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam At ito'y hinango sa aklat ni Tirmidhi na Shama'ilun Nabi ibig sabihin ito yung mga katangian na may kinalaman sa kanyang hitsura, mga mabubuting pagugali, at dakilang mga asal. Sa puntong ito itatalakay natin ngayon ang tanong na bakit kailangan natin itong pag-aralan? Bakit ba nating kailangan itong talakayin? Unang-una mga minamahal na kapatid sa episode na ito ay eh kung saan tatalik tatalakayin natin ang uh, paksang ito upang makilala natin ng lubusan ang ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagkatungkulin ng bawat muslim na alamin niya, kilalanin niya ang pinakahuling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil hindi po natin siya masusunod at hindi natin siya ganap na makikilala kung hindi po natin siya pag-aaralan. At kung The more na ating itong na, na nakikilala ay kung saan lalo tayong napapaniwala sa kanya. Siya si Muhammad bin Abdullah, siya si Muhammad na anak ni Abdullah, na anak ni uh, Abdul Muttalib. At si Abdul Muttalib ay anak naman ni Hashim, at si Hashim ay mula sa tribong pinakamarangal na tribo ng mga Arabong Quraysh. At ang Quraysh po ay galing sa mga Arabo. At ang Arab ay ito ay kabilang sa mga uh, lahi ni Propeta Ismail na siyang anak ni Propeta Ibrahim Alayhi uh, Mussalam. Si Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay umabot lamang nang anim na lung taong taon sa mundong ito uh, apat na pung taong na natiling uh, normal na mamamayan bago pa si maging ganap na propeta. So ibig sabihin, 4 years siyang namalagi sa uh, Makkah na hindi propeta, Namuhay, muhay na parabagang karaniwang mga tao, ngunit sa puntong ito ay hindi po siya napabilang sa mga sumamba, sa mga ribulto, gumawa ng shirk, at gumawa ng mga kasalanan. Uh, sa gulang na kunsa na apat na puntaon ay dumating sa kanya ang revelasyon at nanatili siya sa maka ng mahigit sampung taon, sampot-tatlong uh, taon. No? Uh, so, ibig sabihin, 13 years siya sa maka at uh, pagkatapos nito ay kinailangan niyang lumikas mula Makka to Madina at sa Madina ay dito siya uh, na malagi at dito niya itinatag ang Islam, namuhay siya rito ng sampun taon. Dito siya namatay at dito rin siya inilibing. Ah, uh, 'yan ang ating kung saan dakilang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bakit natin ito pag-aaralan mga minamahal na kapatid? Ay upang mahalin natin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang naaangkop sa tamang pagmamahal sa kanya bilang isang dakilang propeta at sugo ni Allah na walang halong pagmamalabis at walang paglabag sa itinalagang mga hangganan ng Islam. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Uh, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi tunay na mananampalataya ang sino man sa inyo hangga't hindi ako ang mahalin niyan hangga't hindi niya ako mahalin ng higit pa sa kanyang magulang at sa kanyang anak at sa lahat ng tao naulat na kung saan sa nang sabihin ito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naroroon si Omar at si Omar radhiyallahu ta'ala anhu ay nagsabi usugo ni Allah saksihan mo na ikay minamahal ko higit sa aking magulang, anak at sa lahat ng tao maliban sa aking sarili. At dahil ito, sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya na, "O Omar, kung ganon, hindi ka pa ganap na mananampalataya o hindi ka pa nananampalataya." At napagtanto ni Prophet ni Omar bin Khattab na may kulang. Sabi ng propeta, hangga't hindi mo ako mahalin nang higit sa iyong magulang, higit sa iyong sa iyong anak, higit sa lahat ng tao maging sa iyong mga sarili. So kailangan ihigit natin si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil iyon ay karapatan niya. At iyon ang dahilan kung bakit natin ito pinag-aaralan upang makilala natin ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mahalin natin nang tama ayon sa kanyang karapatan. At ganoon din po na Uh, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dapat iuna natin sa lahat sa kanyang sinabi mamin mu'minin illa wa ana awla an-nasu bihi mali sabi niya uh, walang sino mang mananampalataya hangga't hindi ako ang ihigit hi niya sa lahat ng tao fid dunya wal akhirah sa mundong ito at sa kabilang buhay at sabi niya ikrao in shi'tum kung nais niyo basahin ninyo ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa surat Al-Ahzab ay 6 an nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ang sabi ni Prophet ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala karugtong ng kanyang hadith hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mas iuuna mas ipopriority, ng mga mananampalataya ng higit sa kanilang mga sarili at ang kanyang mga asawa na ina ng mga mananampalataya. So dito mga kapatid, iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit po natin uh, kailangan pag-aralan ang buhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang mga katangian at ang kanyang mga asal at hitsura. Sa mga susunod na episode po, atin itong daragdagan. Hanggang sa muli, wa akhiru da'wana anilhamdalillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.